Pa yun. Hindi na pa ako dito naghihintay. Tapos na. Marga, pasensya ka na. Marami pa kasi akong ginagawa sa trabaho kaya na-late ako. Ano ka ba? Palagi mo na lang ako pinaghihintay. Babe, pasensya ka na. Hindi na mauulit. Tara na nga. Nagugutom na ako. Babe, siya nga pala. Para sa'yo. Ano ba yan? Magbibigay na nga lang. Plastic pa. Salamat. Tara na. Mercedes. Kamusta? Ayos lang. Ikaw? Buti pumunta ka ngayon dito. Tsaka, ba't hindi mo kasama si Marga ngayon? Kakahatid ko lang sa bahay nila. Ba't ang lungkot ng mukha mo? Paano kasi si Marga? Napapansin ko kasi parang hindi niya na ako mahal. Ha? Bakit mo naman nasabi yon? Naramdaman ko kanina. Pag magkasama kami, parang hindi na siya masaya.